Wow, dili. Ah. Wapula ko dalan ng triko. Ngala ba? Tarong. Nagabi ah. Sa medali alang-alang sa dili agian. Kasa. Oh, dito. Tired na. Mami, Hindi ama. Awit din lang. Wow, dili. Dayon mo, dayon. Oh, grabe. Ah, okay. May vlogger ito sa fit. ano siya, gano'n, iya. Asa sa pit? Ay! Amo ta. Oh. Ah, pildi ni kaniya, okay. Bawi na registration na ni ba? Pagitama sir, nagpunal. Oh. Alay pa kayo. Kabutong gud. Ay, para rin mga minions ba? Init day. Maingat? Ga, ay tugnaw. Unang lalaya ba dito? Handos. Oh, sila sa pool. Sulo sa pool. Paano naman dapat? Para sa pool. Hindi ka trabungkag tayo. Wala namin nibalik sa saktong nga dalan. Basta wala. Uy, ito na bulod siya. Ay, tanaw ka na mo kay. No, saan ba spray ba? Pakila ka sa kalun. Dagan ka dire, yung isa kasi piat mo dito, apon ito no. Isa kasi piat po dito sa ubos. Hoy, stop. Ah, mas mato bay. Welcome. Teman. Hi guys, kada yung trail kan. Hi guys. Ano na yan? Kamu una mo.